Mag-create na siya ng account. Yun yung ano sir, walang kailangan. Ito yun. Ayun na natin. Yan pa iba nakalagay. Ano makita? Yes. Pwede makita. Makita. Congratulations once again to Mr. International. Ganda na? Standard size. Bakit? Sir. 17 kapag ganito. Plus 1. Pag ganito, plus 2. Ganda yung ano, 10mm. 9mm? Oh, Sir, ito po. 10mm. 10mm ba? 10mm wala sir. Wala kayong English higher na caliber. Talagang polymer para meron po, 45 sir. Ay, mas higher pa ba? 357 Magnum sir. 10, ha? 357 Magnum sir. Mas higher pa to. Sir? Mas higher pa to. Wala na sir. Wala na. 556? Hindi, yung... Ano po yun sir? With a video presentation, please find your seats and get ready to learn something new right. Dahil sa simula na nakuha nyo ito, hindi na hindi nyo na nakusan. So pag ita-transport galing dun sa Wasolbi na yun, I mean pag galing sa inyo, transport sa bahay, okay lang yun? Opo, transport. Pero kung dadali nyo po sa iba't ibang lugar, dapat may may permit to carry po talaga dapat. Yung firearms registration natin, sir, 10 years or 5 years, sir. Ang 5 years. Dito na rin po, first time na ulit yung process. Kung 2 years, halimbawa, ilang years ba yun? Kung 5 years, after 5 years, ano? Ayaw nga pala no. Tatlo na. Oras na din. Meron kayong ano kanang yung 8-shot na ano na revolver, yung competition ang tawag doon. Yun lang talaga yung display namin siya. Wala akong available. Yung 8-shot ba? Wala pa. Ito lang ang display. Ito nga si sold out na.
Ilang shot to? Ito na lang. Ilang shots to? 8 yan sir. Ay ma'am, 8 po. 7? 8 daw. 8 shot ba? 7? 7? 7. 7, no? Yung 8 shot ba? Yung 44 Magnum meron kayo? Wala rin. Tulugas-gas na yung motor ko. Puta ka na, tinutulugan niya. Buti hindi na... Kasi yung... Fabric hindi. Ito yung kuhan. Yung inakita na yung plastic dito. Ang dami ng gas-gas. Puro putik pa yung Pinto sa kabila mas marami sure. Mas malalakas doon. Hindi ginawa ko. Lagyan ko peanut butter. Dito na ako pesto. Barang mo na yun. Sinusunod. Yan ah. Lahat. 59 to 50 na. Mataas na. Pwede naman, black. Ganun tao, ganun ka ba? Ganito yun. Oo, yan. Mar, may okay hindi Mar. Nag-iibo nga lang ngayon dito na ginagawa. Ganda nito. NM. Saan natin nilagay yan, sir? Yung mechanism ng loob yan, sir, yung ginamit sa World War I, sir. Si Paul. Sana, oh. Kimber. Wala naman yung sinasabi mo. Diyan o. Diyan. Pulver. Yan. Ayan. Meron kayong yung 8 shot na Taurus na 357? Diyan? 8 shots? 8 shots siya, no? Ay, malayo pala. Sir, dito ka nalang Okay. sa kabila. Ito. Excuse me. Yan? Yan? Ito yan yun. Oh, yan. Isa maaga. Ay. Yan ay. Maaga naman yan. Kumisa maaga dumating. Kabit ko yung yung bawsan ko. Magkano ito, miss? Ito, sir. Ha? 36,000. 36. 8 shot na? Gandahan natin sa laman. Ganda. Can you please get this, Marco? Marco. Ito kasi yung tracker namin, 7 shots lang. 357 to, no? Opo. Ito, sir, 357.
babalik. Sa ano? 44? Ito lang, 7 siya lang daw. Isot yun. Yung 44 mag-nang pala. Pero hindi siya 8 shots. 7 shots? No? Ha? 8? 8. 8 din pala yun. Di ba? 6 lang. 6 lang. 6 lang yun, dahil malaki yung bala niya. Okay. Ito, magkano daw? 60. Mura ito, wala. Magkano? Bakit mas mura? Kasi ano eh, Raging Hunter to. Tapos, mas malaki dito. Compare dito. Bakit? 36 yung isa. 47,700. Dahil sa ano? 3578 daw. 7 Magnum. Parang 7 Magnum din yun, ha? Yung bakit sa mas malakas ito? Raging Hunter. Meron siyang ano meron siyang nakalagay na age Raging Hunter. Yun, ito. Yan ang kaibahan niya. 3578. Ito lang ang kaibahan nila? Oo, ito. Pero wala naman siyang ano dito sa site niya. Paano yan? Hindi mo naman parang makakita. Pwede nyo lang dito sa random. Ha? Dead. Pero mas mga ano, 45 na yung busog. Busog si Sir Mike. Lalo magiging. Ito yan. Taurus M410, the Judge. Wow. 5 shots. Alam mo, mabibigla ako dito na. Sama ka sa ano ito? Ha? Anong mas mabenta niyo, yung black o yung white? Anong bestseller nyo? Black or ito, no? Ito kasi elegante no? Mas maganda yan eh. Akala ko ba yun ang gusto mo? Yun nga, gusto ko yung mahaba. Pero yung wala kayong short ano? Wala na sir yung 4 inches po. Ubus na. Ayun. Tingnan ko pa yung 44 nila. Kasi Nakaranas din ako ng 357 noon pero Rossi. Boss, binigay boss. 44. 2, 4, 6, oh. 6 lang. Na pareho lang ng model. Raging Hunter. 6 shots. Lagyan mo ng ano ito pagka parang red dot. Yun na yung shot site niya. Yun na yung pinaka-red dot niya. Ay, meron yung lalagay dito? Eh, paano kung hindi mo lalagay dito mo yung ano sa site? Dito naman. Adjustable naman po siya. Pero nakaset na siya. Nakasiro na po yun. Yes, boss. Magkano ito? Ay, mahal naman 60,000. 60. Ha? Mas mahal naman ito. Mas mahal kasi 44. 44 mahal naman kasi. Pwede mo nang tirahin ng elepante dyan. Wala pa yata na yun. Hindi pa? Bakit mahal naman yan? 60. Mahal naman na yun. 60 na. Ayun po talaga yung price niya. Wala bang discount? Wala bang ibang ano, yung ibang kulay? Yung 2-tone, naubos na po yung 2-tone namin sir. Nabili na po lahat. Kahit yung display na ano. Ha? Wala na po yun sir. Naubos na display. Meron tayo tinatawag dito na validity na 5 years. Ito yung maiksi lang, yung white ang color. Yung parang ito. Wala na sir. Ilang, ano, gano'ng kataas yung ano nito? Gano'ng kataas yung 6.7 po na po tayo. Mahaba. Permit. ito yung Mas baril mahaba ni- ito kaysa yung Tanfol yun, no? Oo, alangan naman. Mas mahaba talaga ito. Mas mahaba yan. Ito yung baril ni, ano, yung Spectory Kalagan. Yan, no? Oh. Pero ano yun? Colt yun.
Wala nang discount. Wala na dyan. Ito yung pinaka-discount. Meron po tayo yung down payment po yun. Minimum almost 10K. Down payment po natin. Ano ito? Ay, 357 yun. 357. Hindi sa ano po, mag-down po ng Ito, call, 5 shot lang. processing naman ito. Kunin mo na ngayon yan kasi tulad nung Walter o hindi ko binili noon, ngayon ang taas na ng presyo. Straight payment po kasi after ng Yung tuton sana maganda. Yung tuton ba? ngayon yung processing niya is Tuto? Meron ba? Oo, meron na. anim na linggo. Naubos na o meron pa? Meron, pero ayaw ko bigyan eh. Ayaw mo lang ibigay? 5 to 7 working days. Yung pinaka-display namin dito, anong itsura niya? Anong pakapit niya? Anong kasama niya na ano? Anong freebie? Meron po siyang cleaning kit kasama niya. Cleaning kit meron. po yun. Meron siyang ano, yung Hindi, ibig mo sabihin, pagka i-cash mo yan, ganun pa yung presyo? Ha? Di ba pag-cash mo may discount na? Tapos meron na gas siya. Ano meron naman? pero may box yan. Ano, hard kit yan? Yung grip niya ba? Bumili na naman. Sir, papirma na lang po. Papirma na lang daw. Dito ba? Ano na po, sir? Babalik na dito sa Okay. price na po. Kukunin yung unit. Papirma na lang po. Nagpirma dito? This is the name of the event. AFAD 31. Defense and Sporting Arms Show. Nandito lang sa Convention Center sa Mall of Asia. At ito na. Ito na siya. Ano, sir? Nagkabilihan na. Ang lakas na binili mo ah.